Here, it's only 9 o'clock in the morning. Masisipir ako nito. May tugtog sa kabilang to. So, yun guys. Kamusta ang lahat? Welcome to my live. Ganito ang weather dito. Yan. So, tarang magsampay. Or magwalis-walis man lang ng bahay. Boss Jobs, mega love shoutout. Salamat po sa pagdalaw. Masi-CPR ako, may sound sa kapitbahay. Kumusta kapatid? May bata akong kasama dito, live streamer din yan. Up! Hello friend! Welcome! Thank you for coming to my live. I am here in Philippines with the small kids. My grandson. Hello. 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 Ella Rapa. Good morning, Wawa. Oh. Nagla-live po ang aking apugaw. Oh, nagla-live stream din yan. Mag-love shoutout. Hello. Oh. May muta pa yan. Bata na yan. Kulangot no. Miss din po ikaw ni Max. Kahit hindi nalapit sa iyo. At ito ay puaw. Walis na. Walis. Ayan, masipag yan. Mawalis na yan. Dali na. Pakita mo sa audience na mawalis ka na. Dali, walis na. Very good, ang bata. Hello. Tinitibi na ang inyong host. Ang pabibo yan pag may camera, Walis na. Ganito, ganyan, ganyan. Ganyan. Nagkahiriling ng kagandahan ng ating bahay. Yay! Ayan po siya, nagwawalis na siya, Dali na, walis na. Walis na. Nagwawalis ang bata. Ngayong ang brief. Wala yung brief. Pag umaga tinatanggalan ng diaper, tapos naihi, napupo. Wow! Galing! Ma-CPR tayo nito. Child abuse. Pinagtatrabaho ang bata. Ano, Totoy? Ako na mawalis nga. Very good daw si Max. Very good daw ang Totoy. Nagwawalis. Dali. Dali na at may premyo ikaw. Dali. Nubo ako, guys. Badadadadadam, badadam, bam. Badadadadadam, bam. Dirty. Ako na, Totoy. Ako na pa ang mawalis. Ako na lang magwawalis. Inuubo ako. Mamaya pa ako mapunta doon. Maluto pati akong pagkain ng mga trabahador. Opo, ako na mawalis. Ako na. Maluto muna bago mababa doon. Para may kainin ang mga trabahador. Opo.
At si Max, hindi nagluluto. Hindi marunong magluto si Max. Marunong lang magwalis ng pabalik-balik. Oh, brum-brum mo, oh. Barararararan. Barararararan. Maalis dyan. Dirty. Opo, dirty po. Dirty. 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 Po. Opo, dirty po. Opo. Dirty. Wait, wait. Wait lang, ako na mawalis. Wait lang. Buhay Pilipinas. Oh. O, ikaw na. Dito naman ako sa labas mawalis. Po. Oo, dito naman ako sa labas. Ano? Wala, noodles ang almusalan. Tsaka kanin. No! Yak, dirty. Yes po, dirty. Parang magwalis-walis. Habang pang-diet ang almusal. Masarap man ang ulam subanggi. Nagpunta kami sa birthdayhan. Ano daw? Dibuhan, 60 years old. Madaming handa. Ano, Max? Di ba? Di ba, Max? Yan. Walis-walis tayo dito. Wow. Hindi yan pwede dito sa labas. Hindi yan pwede dito. Yan lang yan sa loob. Ha? Yan lang yan. Oh, napulpog ang paa. Nasa loob. Dali, maulog ka. Ay, ano nang... Oh. Naguhugas dun, oh. Ay, baga si mama, oh. Mama! Halika dito, mag-ilat ka. Mag-ilat ka. Mag-ilat. Awalis tayo sa labas. Dun, oh. Opo. Mawalis. Mawalis. Opo. Bu. Opo. Bongbong? Ayun ba ka po? Kunin mo yung bongbong mo na yan. Yun, oh. Nawalis-walis muna kami sa lupa ni Simo. Ayan. Walis-walis. Tara, magwalis.
Quatro kantos, hain. Gulpi duman quatro kantos, oh. Roto baga, oh. Ayan. Ebidensiya. To, kagulpi. Hehe. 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 Po. Yan, dirty yan. Dirty. Dirty. Ah, masaan ka? Ba't ka nagbababay? Halika na. Come na. Come. Come. Ang bata, oh. Come. Come. Tuyo man na siguro ito ping mga damit o isasampay pa. Be? Tuyo na ito? Mga damit? Yan ang batang masipag, oh. Mga walis na, oh. Yan, maglabas naman tayo ng sinampay. Ya. Ginagawa mo, bata. Aray ng tawa, ah. Bata. Bata, kaway-kaway sa camera, bata. Bata. Kaway sa camera. Kaway sa camera. Kaway. Doon, oh. Ano ka? Oh. Daw. Oh. Oh. Ha? Ay. Oh. Oh, uli ka na at maisinampay pa tayo. Uli ka na at maisinampay pa tayo. Oh, huwag ka na magdot-dot. Huwag gaya-gaya. Ang batang gaya-gaya. Gaya-gaya, ipot maya. Opo. Sabi apo. Sabi apo. Opo. Sabi-abi. Sabi-abi. Sabi apo. Oh, no. Dirty yan. Come. Come here, baby. Dirty. Dirty daw, dirty. Up.
Yan, nagakit na ang bata. Dirty. Oh, dirty. Yummy, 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 yan. Yummy, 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 yan. Yummy, yummy, yan. Yummy, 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 yan. Dirty. Nag-burp ang bata. Busog na ang bata. Busog ikaw? Ay. Busog ikaw, bata? Ulo, ulo, ulo. Ulo, ulo, ulo. Ulo, ulo, ulo. Ulo, ulo. Ulo, ulo. Sahiwagang kay ganda. CPR na. Oh, I'm just here. I'm just here. Bata. Yes po. Opo. Po. Oh. Opo. Ha? Ihi ka? Ihi ka? Ihi ka? Oo. Oo. Lubot. Butisi mo. Butisi mo. Lubot. Butisi mo. Ay. Tuti, tuti. Ay. Butisi mo. Akit, akit. Saan ka pa baga? Matusok ka niyan. Yan na. Nakapagsampay na. Mahiwagang kay ganda. Yung bata, oh. Nagwawalis talaga, oh. Hey. Diwata ko. Come na, come. Tutoy, halika dito, Toy. Toy. Come. Kana. Tapos ka na dyan, maghugas, Bing? Hoy! Sara ng upo ng bata, oh. Bata, come. Come na.
Hello, mega love shout out sa 2,000 viewers in my house. Iya, iya. Ayan, may batang kinawawa, oh. Ayan, oh. Ayan, saan na yun? Oh, yan, saan ka? Naglalaro, oh. Batang yagit, walang panty. Walang hilamos. Asan ang chinelas mo? Meron ka ba gang iyat dyan? Masulat daw siya. Masulat ka? Matuso ka niyan. Di man yan lapis, be. Di yan Opo. lapis. Ting-ting yan, ting-ting. Sige, salamat. Pintura at kultura. Thank you, Sisi. Oh, malayas ka na? Hotdog. Hakdog. Hotdog. Si Wawa Ila, malayas na daw. Awa. Si Wawa Ila, malayas. Oh, babay na. Babay kayo, Wawa Ila. Hoy. Dandan. Tutoy. Mama, magwalis ka na dyan bago ito mag-akit na naman. Magwalis ka na? Op. Op. Very good. Uhoy. Nakita ang puto ito. Ay, burakat na buray. Putol. Naputol? Okay lang yan. O, wag na yan. O, halika dito. Ay, kung masasungkit. Masasungkit ako. O, say sa camera. Ay, no, dirty. Dirty. Pim. Tutoy. Walang nagdaang isda, ano? Ha? Opo, walang nagdaang isda. Ha? Opo, walang nagdaang isda. Hindi. Oo. Hindi. Wala tayong ulam. Hindi. May manok pa dyan na ano. Ang luto man. Sungkit kaya akong langka dito. Hindi. May nyug man dyan. Hindi. Bulog ka. O, mama, akyat na ito, mama. Hindi. My God. Odo! O, tanggal na nito. Sinelas. Good na. Good. Oh. Ilan? Yun? Putol. Tutoy. CPR ako nito. Aming tugtog. Binailihan ng CPR ko. Ito lang ang buhay probinsya. Mag-live sa probinsya nang walang kagamit-gamit. Don. Naglag na. Putol mo ay. Oh! Na alas 10 na, oh.
May tuyo pa ba? May tuyo ba dyan, Bing? Tuyo mo. Huwag yan. Okay, 30 minutes lang ako magla-live, guys. Kasi I have to go. Kailangan ko magluto para sa aking mga trabahador. Four minutes more. Salamat sa mga naligaw. At sana'y muling bumalik. Ay, ang puti na. Ay, ganun. Lambot ng lambot. Hello, mag-love shoutout sa 1,000 viewers in my house. Oh. RDE lang pala ang solusyon sa mukha kong pikas. O, wala na, no? Oh. Ay, burakat. Alo. Mama, Alin? Makati daw. Ay, ano, sipon. Dugo. Kala ko Makati. Mimi. No. So, yun guys. Salamat. I have to go. Kailangan ko pa magluto. So, sana ka makapag-live sa mga susunod na araw bago bumalik ulit ng Dubai. See you guys. Salamat sa mga naligaw. Bye-bye.